dahil hinog na siya mga lalab, kung gagawin natin ay bibiyakin natin siya mga lalab, tapos mukbang natin. Kasama ko pala mga lalab yung aking pamangkin na si Bibi. Ay ka Bibi, hello po. So ngayon mga lalab, start na natin mga lalab itong hiwain. Pero mga lalab, gamit tayo ng itong mga lalab kasi hindi to kayang biyakin ng maliit. Mga lalab, mahirap kasi siya mga lalab. Ano yung mga lalab kasi medyo malaki siya mga lalab. Wow! Ayan siya mga lalab. Kung makikita nyo mga lalab, ayan siya mga lalab oh. Hinog na siya mga lalab. Ayan oh. So yummy! Ayan. Ang gawin natin ngayon mga lalab ay hiwain muna natin siya mga lalabs. Madaling hiwain eh. Yan yung lalak kasi mga lalab oh. Start na po tayo ng kainan. Mana ma? So ngayon mga lalab, kainin na natin siya mga lalabs. Yan na siya mga lalab oh. Ang bango niya mga lalab. Yan mga lalab. Pero mga lalab, nandito mga lalab yung anak ko. Mga lalab, bigyan natin siya ng isa. Then mga lalab, baong nagpupo tayo dito mga lalab ay mag-shoutout po tayo mga lalab sa palaging nagko-comment sa aking mga videos mga lalab, sa laging nagsusupport sa akin mga lalab. Ito nga pala mga lalab, si Sir Johnny Amor mga lalab, mega love shoutout sa iyo Sir Johnny Amor, Ma'am Neder Hernandez, kay Ma'am Pogotera from B, kay Yoli Mero, kay Gangski Tangpus, kay Robert ng Samar, Waray na Bicolana, kay Ma'am Edelberta, and then kay May Rowena Valderrama,